Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, ito kita yun nga iba sa papagayam na ito'y surat pagkasaritaan di pagayam ti nga Elvis Ganapoluan Didigra. Dear Manong Nemi, madamak ngay kapkapet ti hamba ti tawa Manong Nemi iti balay ngay patpatagdermi. Tamay sa kakarpintero, Manong. Ito ti pagtrabahuak. Madamaak nga kikapkapet iti hamba, Manong. Iti yung masadag, di may sa kadag iti kadwami, iti data construction. Elvis, abay, nadamag mo ka rin dahil damag. Madamat trabaho si ka, Elmo. Nagpadamag ka, kag-chismis ka, saan nga chismis dito eh. Baka naman mo pa yung nga nadamag, iso nga imayak tap nilipadamag ko keng ka. Tamaseknan ka eh. Maseknanak. Apa ka mo maseknanak? Ano nataya? Dakas nga damag, puno imbag nga damag. Mabaling nga dakas, mabalimot nga na imbag. Kasano pa nagbarin ako mga dakas ka na imbag. Ada positive side na, negative side na. Di ba ka mo agad ni? Tagsublikan yung pagtrabaho, makita na kaniporman. Di mo na mauray na ito na aldaw ito mga antayo para kibagam. Check nga rin mauray yan. So kitang ipadamag ko, maamumum ni Lino. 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 Di na mo pala ibagayan, no? Kahit mo iba? Okay, day dakas nga paset na natayan ni Lino. Lino nga asawa ni Lorna? Uy, napingit na kinarebal mo at panagayat ni Lorna. Diba? Kaputi patang pangain ni Lorna kang kakit awan ti plano mo nga asawa. Duwan ti putot ni Lino. Duwan ti anak na Lorna ken Lino. Kita king gana ita, kat baro ka pa lang. Anong oras tinimbag nga side na? Bahalo ni Lorna. Di ada chansang matin manen. Kalpasan nga natayan ni Lino. Nga kinaribal mo. Kat balon ni Lorna. Siyempre, adan to gundaway mo ngin kamang pasyar. Baka no ta kayo tumitla tagasawa kayo. Nakapanawan ni Elmo iti ayan ko Manong Nemi itultuloy kong tiubrak. Nagkamaliak. Mani. Naglaingak nga karpintero itamang palang kamaliak. Madit sukat na. Nadasurok. Saan nga may kat iti panunod ko Manong Nemi dayjay nga pasamak ng padamag ni Elmo. Natayan ni Lino. Ang beso Manong Nemi agkarabal kami ni Lino kadagubramad lang ti construction. Iso na lang ta masun isuna.
trabaho na sa mento. Ito na siya, kat kayo, kapot na karpintero. Kinakayat ni Lorna di mason nga miti siya nga karpintero. Napingit kami di nga karabal. Nulang at pagsasalitaan, manunemi, jackpot paatiw ken kuana. Imtiyagmat ka di mapapalaw, ni Lorna takuna na idi kanyak, numabalil na ko mapagkaduat ti pusok, kat dakay ko mga duwa ko na. Nga maanadamat nga napatpatig ni Linong imtitsika. So nga sorry, Elvis, ibawing mo lang sa nagkarapal kami ngagpaiso idi manunemi kenilino. Ket nilino ti inayat ni Lorna. Kinakayat na di masun ngem siyak a karpintero. Nadamag ko ini manunemi nga masakit, agsaksakit isuna. Diyan mo, nunuan niya ti sakit na. Ita impadamag dan manunemi nga natayin ni Lino. Turbayin ka di agragsakak, tamaysan nga balo ni Lorna. Siyempre, manunemi, kalpasan ti duwang aldaw, bakasyon maten iti kabigatan na. Dero ti kapo na napanagmataan, nakitungaw, nakilamay manong. At damat nakasubre manunemi, nginig kak iti kwarta kas abuloy. Nakitak manunemi ni Lorna, nga nakatugaw iti sibay, iti lungon. Langana talaga. Iti agladladingit. Imo na nga tinamdagak manunemi ti bangkay ni Lino. Agad inanakan pare. Alakit no talaga nga rito tinikari kapag tungpala mo na kat sapay ko mata sumaklang kay ti sidong ti apo. Sapay ko mata napakawan mo dagiti basba naipakawan mo dagiti basbasol mo sakbay nga nagsatang ka ti agis. Kat nungas pagadigan man pare, takalpasan kang kakatsyak ti sumubulat. Ngagbaling nga asawa ni Lorna. Aramitak man ti amin, tapno maparagsak kung tuida. Dagiti duha putot mo pare. Ikarik naman pa'y sad na kun ngamang mangig. Ibilang kung tuida nga, nagtaod kanya. Manong nemi nakigtutak, idi adda umar arakop, kadigiti sakag. Ubing, inanawa ni Lorna isuna, anak, makatoy anak. Dato tayo inaodim, iso. Inubak manong nemi, tinaudi nga anak ni Lorna. May ka barok, may ka. Manong taon mon? 3. Nagan mo? June. Lino Jr. Tito ko naman, tito. Tito. Good. Ni manang mo nga rod. Anak, nagan na. Jenny, tito. Manang Jenny. Kuhanin ti tatang ko, tito. Pat maturukin. Ang kanong nagring. Kunan ni nanang. Siya nga balik ko namin ni Lolo. Kinilula. At dan tumidla kasukat ni tatang mo kunada. Kahit mo nga ito kasukat na. Hindi kahit kumaa. Ngayon kaputawan tumid ni natatatang ko. At ito na, kasukat na. Di mo kadiat nga siya. Nya, tito? Babamon. Hindi sugmad lahing ti ubing manunemi kita napan nagpasaklot iti inanan. Condolence. Hindi pa nangalamanok kang kuha na manunemi adamatin sa jay nga naikuyog ti sobre. Ananusan ti mabaling kong itulong. Agamanak, Elvis. Diramag kumanong namin, itong tabon. Namnamin sanak lang nga nakapan, manong nami, ori di itabon, kat sanak nga nakatendar, ta kapigsat pa nagtrabaho. Kung ang orta tatang kinanan, ito na nga pasyaram nga rod ni Lorna. Anak, kalpasan siguro ti makabulan datan. Makasaan ba't nga mabaling kumaata, nakalalas mo't launay. Makabulan lang nga tayo, sipod na tayo ti asawa ni Lorna.
pasyari mo ni Suna. Intun ka no arti mayat. Oray mo lahat makatawa na. No armag itan kat sungbatan na. Oray mit makatawan sakbay nga kasar kami. Bapa nga bin nga isot kayat mo. Kat nagadudat sa bali. Nga saan nga balo. Nga awan ti buryas na. Ang tatang mat. Buryas ko na yun tobing. O tao. Kaslat alig na na. Nabudnungan talaga ti panagayat ko keng kuha na tatang. Nanang. Garito tiga po na. Nakaslay nor ure ko mabalo. Kung kunatapekid di nga indaw-dawat mo nga matay ni Lino tapno na madlaguntaway mo kini Lorna. Bahay nyo latan, isot ko aday ti panunod na. Ito na minsan manong nemi nakita ni Lorna iti tiyandaan. Lorna? Ay. Elvis? Baka kahit mo yung tagmerienda? Mga nuhunyat ko na hindi tao. Tapi hindi tao, ti pampanunutom nuhan ko na henda. Ano ko ba't namnamay ko na henda? Pa'y, talubulan ni lakay na nga, pimusay, makidaydaytan ko na henda. Baka ko na henda. Babam na tayo da. Bagan, tagmerienda. Nabanggam nagmerienda, manong nimi di may sagad iti food chain. Numan matmatagisuna naladingit pailaeng tilangana. Di ka nagladladingit. Ano ti plano ita? Mapanag agtrabaho di abroad. Ana? Panahon di kita anak mo? Ada kasinsing ko sa Israel. Agsapsapul iti. Ada makasapul nga. Da di employer na masapul na ti kadwa. Nagnenervyos kan siya. Ti kahit ko sa wan, kasinsing ko iti Israel, nagpurguden di kadwa na. Isong kasapulan na ti kadwa na. Siya tinagkomender na. Kati, may da, hapi nga Israel. Di ba naman damat gubat sa jay? Adayo ka naman sa jay. Ay, sabi ko ma, tasaarin nga maulit pa, iti kastoy nga panagdadladingit ko. Gagangi na ita, paset na ita tibihag. May isa ka digiti ko nada nga, paset ti didigra. Didigra? Diyos ko. May biling ka din nga didigra. Numatay ti may isang ipatpatag, kawa na. Ipapatay, didigra na ta, ipapatay. Panakatay ti asawa, nga ama na kita anak mo. Nuapik hindi nga mina. Nga dari kita nga nusinupit ti nasingpit. Nusinupit isang kumarumpeng nga matay. Sudamat ti matay. Adamat ti nakataktakas dita nga si bibiyag na. Huwag nga rod. Saan ka lang nga abroad? Napintas mo ti trabaho. At ornong ko. Kinabudnunan ka. At napakit balay ko. Balay mo? O yun. Ngayon mawang hanggang palagigan eh. Balay ko na kata, dalaho adakal nga balay nga naaramid ti kawayan. Kasla rest house. Kung nadangarot kat agbalaya kung katawang pa asawa. Siguro, tayo nga balay kat naikari para kang ka. Para ka nata. Agraman na kitituang anak mo. Elvis, api nga siyak. Kabuta siya katipatpatig ko. Imbaga kang kayo di. Nusamit la siya sana kung nagasasawa. Kad kabuta balukan, may kana ko tinabinta sa gundaway. Iso nga may bagakad ko keng ka, saan ka lang nag-abroad? Saan mo panahon di kita anak mo? Kadamat dinana nga mga sakaso ka nakwada. Sayang na dyan ang gundaway, oportunidad. Dagosan nga da employer ko. Sa kasidsin ko pwede kadua. Saan ako unay nga ma-homesick? Intun ka nung harap.
Numabalingkat iti kabitan nga panawin so nalaing ta deprepas pala nga natay ti asawa kadot naggastusan mi. Awan pagilakad ko kadagit tinaskin nga ilakad ko. Di ka. Elvis, tulungan ka. Alaman nga ron. Yung sakbay nga mapangga agad, sungbatan nagpain. Hana? Daman kayong mundisyon no. Kung na, orurayan ka nga eh. Pinain na kidi, pain na pala ita. Talo pa lang ang bulan na. Kahit man ano, di ka man ikasar. Sige. Gapatawanan ni Lino. Si Kamit ni Elvis. Wow. I love you, Lorna. Sige. I love you too. Manong name ora ato tao iti ayan mi. Inawid ko iso na manong name nga tinengel ti ulo na sako imbawing ti rupa nakit inamalak dagiti bibig na. Nakibig masagayam ti amaamalan ni Dilino nga bibig. La, baka kita ka na tani. Si Papa Nesak pa ilaan. Ano? Sige, tulungan ka nga kabrod. Kailangan pagdanagan, pagkikit-kitak digitan nak mo, no, adag problema tatangin nanang mo, kasagana ka tumulong ka na kwada. Okay? Sige, nagyamanak Elvis. Kinabudno naman nung nemi idi mapanin sa di Israel suna siyak payan tinang itulod kang kuwana sa di Manila. A day before, di pa nag-flight naman nung nemi, nag-check-in kami iti hotel. Allah, apay, baka ar-aryan na tanlino. Patpatsam tararya. Tagyaman gandian ni Lino. Tadadagos nga mga ipataggan ka. Adaak nga dagos nga mangtulong kang ka. Mangtulong ka na kayo. Diba? Manibod din nagsakit ni Lino. Awan sex kada kayo ala. Awan. Di nabayagin. Nabayagin Di makailiw ka ita. Elvis. Alang nga ro din akit. Di tayo pa ilang ang gururayak. Napasama ka ro manong nemi di pa nagkanaig mi kinibalo nga Lorna. Idi na idi nga rabi sakbay nga tiga kabigatan na gan ison di pa nag-flight na nga mapan sa Israel. Uwen manong nemi nung atata talagang nga kun anak ito Jack makayat mapuyatan maturog kanton di iti unig triplano isong ha manswenta saan na naman maturog ngam naturog kami matlaing mano dito lang masikukan na apay kit baka ideportan dak nagsikugak di ba yat tapno kasartan to nga dagos amon nga orayan pa iti mano nga tawon nga kontratan kahit ko ngam mga ornong para tinaran niya masagbayan di kita anak ko ang pagdanagam takalpasan ti kontratam agawid kanton siyempre isod no batin pa nagkalaysada. Halakit barbareng no ako ti dumteng sa bali pa nga didigra iti biyag ko, iti biyag mi. Igada manun nemi ni Lorna sa Diya Israel. Nagsisinurat kami manong. Hanggang ka nga pinakaamuan na. Anda ka nun na ornong naman nun, Nemi. Para iti, parang paramin dat balayda. Masukatan ko no manong Nemi, ti balayda. Amo suksuktanin. Yan tayo, nag-asawatan tumitlang. Kinunak manong Nemi, yung tsaka mo. Dati naman din ngayon patuloy ngagpaiso. Yung di mga dakis, adre di tawan manong Nemi,
nga dimteng tinapigsa nga bagyo ken layos. Adu manong nemi di kiti layos nga balay. Iti lugar mi. Ket maysa manong nemi ti balay dalor na ana ilayos. Manong nemi. Iti eskwela iti barangay mi sadyay manong nemi tinagkamangan di kiti nailayos ti balay na. Isut nagbalin nga mga eskwela nagbalin nga evacuation center. Ay pahanak mo kimita kad nakitak ti gidi naganak kinilor naman. Tata, nana, kumusta kayo? Kumusta nagiluping? Di na po kayo. Dikitoy da, Elvis. Kumusta? Awan nagbalbalinan di balay mi. Nailayos ka talaga. Paano ito ang natitigran? Nagsasarunong nga rin tititigran. Nabusta na tayo ti anak mi. Awan na manugang mi kunak ko. Nga asawa ni Lord ng anak mi. Ay, ang kumabaling adaywan umadayo ti anak mi kamapansad di Israel. Ngam deta. Kasapulan. Awang kidin ti balay mi. Wala adamat sakit plano ni Lord na nga mangipatakder kumati dakdakkel ka na may pinas ka balayo. Nagpeso deta baro. Kahit kasla matuloy matlangin Manyo na, kasalitak to ni Lord na. Siya tulatan ti mang kontrata, iti balay. Kayak mo kontrata. Hoy, noon niya nga balay ti kayat na. Nakapagsarita kang nga rod manong nemi kadagsang sangit. Paunay matin nga ti digra. Nalayos ka namin pinsan. Di balay mi. Kit manulahing di kiti. Naisalakad na tatang kininanang. Tinaskin Lorna. Kit naisalakan di kiti agina. Awon na di kiti agasawa. Di kiti aganaken ka. Kit di kiti anak mo. Ti balay. No may layos. Unan na mapapasamak. May patakder. Masukatan. Ngayon ti biyag ngay. Hamon nga masukatan. Siya kung ti makamunga mang plano ti balay. Kat siyempre, discountan ka. Ngayon saan amin nga kuha ti gastos. Ito yung labor. Kagudwa ti labor, siya kung ti agbayad. Ngayon naging yung materyales sakit. Siya kami lang pagkapon ti may katan. Hasta nga rin tinapasamak manong nemiya pag-isunay tanalpasin ti kontrata mi nga madama. Kadadawan ti sumaruno manong nemi kontrata ti kontraktor nga sursurutan. So nga rin ogyak maten manong nemi nga nang ipatagder ti balay nga kayat niya Lorna. Malmalpasen ti balay manong nemi. Idi tanagdinamag nga ti Israel ket gubgubatan ti lebon. Nga ado iti OFWs manong nemi nga Pilipinos nga kapilitan nga agawid gaboy ti gubat. Natawag pa na minsan manong nemi ni Lorna. Lorna, kumusta kita? Kawan, imbaglagi din ta saan kami nga nairamraman. Nadangran, nga natay, iti panakarpuog, ti balay, ti amo mi, iti kasinsing ko. Anya? Kinapudno na, may sakadag iti anak, ti amo mi, tinatay. Nanano? Kapukadag iti nahiwawan nga bala. Agawid ka nga roden, di min kayat dito eh. Agawid kami dito Pilipinas. O nita malmalpas mo din di balay ko. Di balay misang ka di. Wen, kaya nalang datututang ko keng ka. Elvis, jak babayan na kita inab-abo na ram. Ang bali. Ang bali siyak men. Sika ken siyak men. Love ka men. Love tak men.
Agawid ka nga din. Tagkalay sa tandumaten. Ini makasangpet ni Lorna manunemi sentrum presyak tinapan ng samat kang kuwana iti airport. Nag-check-in kami manunemi kapag mail-iliw ditong galmay sa kana kami. Kaya dito kami manin nga nagpapas tapno epanti iliw ditong galmay sa. No kasta, ito sa sangpet mo. Di kanto kaya tayo nagsubli na, bro. Kaya atin. No, dito man Israel, diyak kaya atin. Uri ti sa Bali. Ang kakapabrudan. Tagasawatan. Sige. Ang ti balay nga nalpasan. Sampay lang isot pagyanan nyo. Hampay lang nga sa diya umakaran nyo. Ano ka nga ron? Mablasan pa ilang mo na. Sige. Ito mablasanan, isunton ti panagnaidyo. Kada giti anak mo, kada giti nag-anakan ka. Ito nang harot pa nagbahayad ko, balance ko ka. No, adin sang ba't mo, kwarta mga piso. Baka sang mo munay. Wala na nga talatong ng sang ko may bayadan. Yan tangi kita balitan tumatan at walay dahil. Balitan ito nga duwa. Siyempre no, kasawa tanto na kayo, sangpat kanto niya balay ko. Ano kalagay pa mga dan ipatakdir ng balay ko. Sige. Gusto ko nan. Manong nemi, adayo kang pahilaang iti pagawidan mi idi madamag mi, ti sa bali manen nga didigra nga napasamak mo. Hamot pa'y manong nemi, hamot pa'y nga naikonekta ti kuryente. Iti inaramid ko a balay, pinatakder ko nga balay, dalor na. Ngem, napuutan da kanulayangan manong nemi nga sumsumged da nga balay. Nadidaan mo no kapuan ti apoy manong nemi nga ng puur iti da nga balay kay kapatpatakdir nga balay manong. Apaw na imatin nga didigra. Imbadamang nga mismo manong nemi nilakay kulas nga ama ni Lorna. Nagsangsangit manunemi ni Lorna kabayatan nagsasalita da iti ama na iti cellphone. Apaw na imatin tatang. Sino ti awan ang kararuwa nga nang iranta nga ng poor, ti balay mi, ti balay tayo, nga sante pa yung nagyanan, lip-lipas na, mano nga ribo, tinagastos iti na ita. Naka-speaker ti cellphone na manunemi nga so ako na tilakay. Jack, mo balasan ko. Noan niya talaga, ti makagapo. Sana ka niya pa yung imbestigar? Dagiti anda ti pan department. Nandahong pa tinayang mo, kananong natin ang tiatap da. At sa, dagiti mamartek iti lugar tayo. Ngayon ang iranta nga, nangipurwak iti rungrungan da. Dati nagsigarilyo da. Sigarilyo lang. Imposible kas talangin. Awa mati naalis to nga mapuorang kuma. Anak, dagiti pinta nga sobra nga nausar. Baka isot nagdiswan nga nangrugyan. Ti puor, ti oram. Nakiktuta kita nga nangig kumano. Napaknida mo na. Nakakulong dalagi siya eh. Kasi nung mapurwakan da kumatin, rong-rong, sigarilyo. Di ko nam kiti, Lorna, talaga nga, at da loko-loko, nga nangiranta. Paunay matinti tao, anya di basol ko kada ko ada. Nagbalinak mat nga nasiyahan ka, nagini ka rubak, nagini ka bagyak. Awan mo tinagpapaidamak kada ko ada. Ni mapay,
Paunay maten, na panagsasaruno di kititigra. Natay ti asawak na ilayos ti balay mi ita. Nakasukatan neta nga balay. Di pa nausar, di pa nagyanan, pinuuran dan. Ohen manong nami nakarumat ng peso. Dito pa nagsasaruno. Dagiti pasamak ka nagrikat nga awatin. Imbaglagid din mano, tadaak, akas iti ko na ni Lorna. Imbaglagid din tadaka. Turawang ka kumadyak lamon. Kasanupit ang makabayadak. Awan pagtanagam. Kas nagtulagan ta. Naggastos ka, naggastosak man. Ngayon mawag nagtumparan na. Baliwang patagawagan ni tatang mo. Rugyan ng tigbakwit. Nagbakwit nga niya. Pag umakaranda nga ron, nagdamay ita nga yanda. Diyan balay ko. Tatawagak ni tatang ko mapan na lukatan. Tapno makastrek, dananang kinitatang mo, kanigitanak mo. Tasadyayan di pagtarusan ta. Anya? Ura ta na midisyonan na nga balay. Nuwapay ngamin nga ipatagdirkan ti balay mo. Madkanot partaan na ka. Apay ko mga madi. Narantagin di talaga. Nga dahi ta nga maray. Uno balay. Kit iso tinekari para ken ka. Kanyak. Kan digitanak mo. Digitanak ta. Agbalingan nag ta. Kan naganak ken ka. Dito kam ngarot balay ko nga baro manong nami nga kanagitapay lang nga mausar tinagtarosan mi. Ket nadawnom min ditoy manong nami datatang kininanang na kandigiti anak ni Lorna. Basta ko na yun, di pa naging inarakop, di kita agi-ina manong nami. Ngore dala makasangit, diya ka muna anyat sang-sangitan na. Hoy, ket pati di kiti ubing manunemi imaraar namat kanyak. Ngay marakop da. Kaya man kami king ka dito. Dano awan ko mat pagyanami nga balay. Nalayos di mo ng balay mi. Sakit daw. Kabaro-baro ng balay mi. Kapag ginami ko man, pagsagbatan ni nanang, nauram kit din. Nakanuglo ko na din ng oram. Mukla ko ma. Papatayag. Saan kang saot ka sta, Marok? Ha? Jun? Saan kang saot ka sta? Madi, dakis. Alawan. Neka rin nga talaga, dito'y kayon. Dito'y tayon. Diyo, si kakaditito, tata may kadwa nga amami, kinimanang ko. Wan. Kanon to nga rugmat nga matay ka? No, natako na. Umandi ka din sa lodsud ko, tito. Iya, pwede. Kasi laki ni tatang mi. Natay iso na. Baka matay ka to kanuman. John, amin nga tao kat matay. Iso nga rin nga kunak. Inton ka anumat nga matay ka. Jack labo inton ka no. Imin daw dawat mo kini Apon Diyos. Nasapay ko mata. Mabayag pay. Tapno saan kayo mapukawan man ng tiyama. Kunada ka nga, babaluhin ni nanang ko. Diyan ka di mamuting dito, nga sikat yung marunumat nga matay. Kagura ka. Isarting mo na ito topic. Horag na sumsum ka. Dito nga rod, manong naming nga nagnaid kami, oras ang kampay nga nagkalay sa akin ni Lorna ng kaskamlagasawan. Uway, manong. Tibagpindasan na, nalawat ti solar, nangruna ti likod, kadiso iti pagmulmulaan, iti katugangak, iti nateng manong. Kaya nadamaten na aramidak, manong nemi, nga pagpupukan, pagtarayan, pagtaraknan ti manok, ket kinargaan mi nga dagos. Tapno at obrari kiti bakit kalakay,
panagmula na, ken na panagtaraken da. Irinto taniya, Lorna manunemi simrek iti may sa karinderya. Intuloy ko matitrabaho manunemi, naroon na talagang agsasaruno iti kontrata, iti kontraktor mi, ipanakder nga balay ken building. Pare, pare Elmo. Napagkatawa ka. Maligap ko lang ang dadi ko Iasadag ko kin ka nang ipadamag na natayin ni Lino. Itata, no sikat mo tin sumaron nga matayin. Sinong arti mo na nga pang ipadamagak? Di ka man Elmo, di ka kangawas na. Disnogan ka. Babaluan ni Lorna pare. Iso itatasang kay pang nagkasal. Panunutin nga na yung bag. At panunod ka. Tsak mamati rin ita. Ang ka mamati? Ato kakasta. Apay ko mga babaluan. Manasan to kita kitahin Plus lang itam to. No, dasiding di mabagbagi na. Magbagam Elmo. Ipadasem to Ilaman, padasag to. Pinadas ko ngagpaiso manong naming yung inuray ko ang nakaturo ni Lorna. Nagalak ti flashlight nga dabasit. Hindi maturo gayon kalpasan nga nagpapas kami iti na nga rabi manong. Ininayan ko, kinit kita. Oh my. Nakariing kidi. Uy, apay. Apay. Ano ko? Awan. Apay digyan mo flashlight. Anat kinitam dita? Kinitak lang, no, insuot mo madala te pantim. Yan, pero kumukhang tsaka isuot ng sublik mo lang, Sika at brief mo, amin subli. Sikat nang ikat ti brief ka. Api nga saan nga sikat nang isubli. Sika mati nang ikat ti pandik ka pa nga sikat nang isubli. Ano ta kinita mga peso? Luklok wad na karon. Baka kanuna da siding na magbagim. Ha? Ada ka ni? Uwan! Kunada nga mabaluwang ka. Namumbutan ka? Isuging ganay takit hindi na malay kasaran? Hana ka mabutan? Nagasagana ka matay? May patpatag ka lagi di. Uwan, sige. Tulagan na itong natin na kasata. Tapos na ni kasta. Awan ti masori kita ako. Ura ito ni, duwamat ka nga tawan sipod. Natay di asawa, talo nga tawan na. Nagkalay sa kam nga rod ka ni Lorna manunaming saan nga may kat. Iti sayang guseng dete ko nada manunaming nga babaluan ni Lorna. Numuna talagang sut-sutilindak na iti panak ka lalaki. Ari! Alam mo baka nagsakit ka mo Kit may danit ka sakit, kasla ka ni Dilino. Kit matay ka, unang maumot pa putot mo. Pumutot ka mo di doa Dapat nagbalinton nga upat na kita anak ni Lorna. Sagdudua kay kinilino. Ngayon saan ko idangin kaskaso mano. Imbas na ko kaya dito nagtrabaho, tapos nagastagat may sakad ko tipa nagbiag mi, namuna kit ni. Agbasan manunemi, di kini agkabsat. Aging ka manunemi ngayon padamag maten ni Lorna kaniyak ngagdadagsen. Sabi ko tas antong agbalbaliw ti parang tratar mo kanagitan ko. Do danton bukod tang anak. Elvis, awan ti magdanagam Lorna. Ikarik kang kanita. No kasunod pa nang ipatag ko ti putot ko. Kastamat ti tultulo ko pa nang ipatag ko ti putot de Dilino. Naku manong, hindi pa sagay ti asawa. Singin tanak ta. Babae ken lalaki. Agpaligay ako. Ana? Gusto ng tupat. Elvis. Sagdudwa kayo kanidilino. May sapan sama ti papatay ko. Ana? Ang kadimat na Aduot no, rin matatan na didigra ti biyag ko no.
natay ti asawak na ilos ti balay mi, nauram ti balay ko nga ampa nga nausar. Sa mapukaw ka? Apo naman taga titigraneta nga simang ba iti biyag ko? May sapsapa at aduamot tenukan, singin nga rod. Ayam no, hanggo mga singin, di ka naman no atawan pa iti urayan. Sakbay nga sakmaten. At kayat mo ka din. Saan gumapay na mabalin? Takayat ko lor na. Nga, makitak iti pa nakagunod ti naranya ka masakbayan nagiti upat nga nakta. No pa'y may sakla karpintero, ketsi ka, conforme mabalin mong itulong, nga may karik. Karami din at kamin tapno kasta kita, no anyaman ti arapahap nagiti upat nga nakta. Matungpal. Ikalikakom ta. Wait, nga pagadarin amin ida. Maka ayo manunemi digiti kambal. Amumat nga iwanan manunemi digiti inauna nga anak ni Lorna digiti kambal. Nakapimpintas manunemi tilangan-langan da nga kakamsak. No pay amo digiti inauna nga anak manunemi ni Lorna nga saan nga siyak timo nga amada. Ngem no kasano manunemi ti panangipateg ko ka nagiti kambal kas tamat ka nagiti dua ngayon inauna. So awan tinagbaling nga problema mi. Wain manong. Aging kang iti may isang aldaw manunemi nagring ti cellphone ko. Madamahak manunemi nagtrabaho. Adahak iti pala-pala. Tanangato manunemi ti pangigaw atak iti pangikaptak ti kayo nga ilansa. Nakabulsa man lahat ti cellphone ko manunemi agri-ring. Di ako may kaso. Ti asawak ti tumutawag. Nagsidwa ka rak. Apay nga ta? Hello, Lorna. Apay, among nga guobrak. Apay tumutawag ka. Kahit ko lang hamamon noon at kasasaad mo. Elvis. Okay, Ahmed. Di kita ngarap anak ko nga ta. Apay enda ya? Di kita talo akit. Ay, di kita dua akit adat eskwela. Di kita kambal akit. Adat tayo nga ayam. Kami nga namin ito problema. Diyan ka mo ta, nagpinasimot panghigam ko di baso. Pag amulat at naibatak din nga. Kit na buong. Dagas ko na ti partaan na ako na tatanggin ni nanang. Dula amin. Dagas sa partaan eh, pagbaga. So, lalasig nga rin din ta, kung na ni tatang bumura ka kalumat lang ti baso tapno masukal. Liplipas mi nga nagsao, nagsarita, ibulbulsak manong nemi. Ti cellphone ko, ta ituloy ko ti umubrahay, init na, naikaglisak kiding at natagon! Jak na puutan manong nemi no kasano ti panagdisok. Tanapukaw ko ti puut ko. Ideg sublin ti puut ko manong nemi. Hospital tayan. Ti asawak manong nemi ti mo nga nakita. Lorna. Ay, Diyos ko. Nagyamang kami, Diyos ko. Nakaputan ti asawa. Lorna. Elvis. Anak kami nga panawan. Ito yung dati nagparik na kanya, Idi. Saan ka din itailaing? Natimawag ka?
Talungal daw nga ang puot mo. Hala. Diyos ko. Natamaan na taulom. Isot ng pakaruhan. Imagadag kumatos. Kat no saan ka nga makapuot. Itupat nga aldaw ko na da. Dakasan. Imbagtamay katlong aldaw mo itan. Gura ka tayo bak ti doktor. Takunanan no makapuot kakit ayaw makisuna. Mabit lang. Manong Nemi. Imbaglagin din na nakaputak. Imbaglagin din di sibibiyaga. Kat siyempre manong. Nagbayagag dito sa ospital. Tipagpintasan na manong Nemi kat saan ka numitlangan na tuloy. Nga adadara ti unig. Rimuar ti dara manong Nemi tilapayag ko. Tunawang kuma ti rimuaran na kat sigurado. Nagdara ti unig nga rimuaran na kat mapanit posible ti utek. Iso nakagasgasat ak kanu manong Nemi. Kat talaga nagasat. Sasaro ka na randak manong Nemi di kiti katrabahuan. Lalalo ka ni Elmo manong Nemi. Pare. Elmo, di amo may talagang gusto nga babaluan ni Lorna. Kalpasan ti duwang anak. Nay, gaputa kambal ko nami. Naisapsapa ti paan nakapukaw tayo kin ni paring Elvis ko nami. Katagasam dinagdinamang na kumatos ka. Na awanin nga talaga. Awanin ni paring Elvis kung kunami. Ngimne. Nakapuot ka man. Kada mamalimon ka nun sa irumaran. Are, sanga po nung mabaluan ni Lorna. Ganun talaga nga gasat ko kuman. Gasat ko. Ngamsang ko pala gasat. Agpahot pati biyag ko. Gabuta baro nga bihag tintin niya po Diyos kanya. Ada pala misyon ko dito lubong. Ti panang isakad ko, tinaranya ka masakbayan, di talungan, anak mi ni Lorna. Apay ko mga talo, upat ko naman, awan, upat nga, anak mi ni Lorna. Lagit sabi ko tatalaga nga nalasata mo, ti amin. Sabi ko to matutug pa ti biyag mo. Sabi ko tao matutug pa ti biyag mo, kuna ni Elmo manong Nemi katuan, agsipod da, ne? Nakapagsurat ak palaking kamanong. Idin to nagraduarin iti college, dagiti putot idi dino. Kat sumarsarunon ton, di kiti kambal, ti manupay nga tawen manong, talupay nga tawen, agraduar dan tumatin. Pipintas, ti balay mi, kinawang gaya man di kiti katugangak, na nagsarunod ay di nagsakit, kat isudat si marunong na tayo. Sa bali man nga didigraan ay jay. Agsipot na ti papatay kat may sa klase ti didigra. Nga wala, agin na natamot na taingan damot na. Siya kumati talaga nga dakkel na didigra. No idi kat da, natayak ka rin di panakatnag ko. Ngayon noon niya talaga iti plano ni Apo Diyos kaniyak, kada kami, kada tayo, manong Nemi, mapasamak. Uwan, naragsak kami, iti asawa, kanda kita anak mi manong. Kapag nagraduaran na kita kapsat nga inaw na, posible nga sumarsarunong kat ag-asawa dan tumaten. Sumarsarunong tumaten, na kita kambal nga anak mi manong Nemi kini Lord. Nasalunat kami, naragsak kami. Kinadawat mi nga sapi ko tawan to di tumting pahinga, nga klase ti didigra. Dito nga rod, manong Nemi, ti pagkasalita, thank you, ti anos mo nga nangurnus, kalpasang nga nag-insend king ka, ti Italiana, through your messenger. Thank you, ti laing mo nang ibasa, kat sabi ko matadawat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga nagbuya, ken nagdengeg. Tuwing nga rod, agyaman nga pagaya mo, Elvis. Thank you, Elvis.